ating solar panel. 6 po yan na AE solar panel, 580 watts. Pag inad po natin lahat, ito po ay magbibigay ng 3.4 kilowatt na solar panels. Sa ating mga devices naman, magsisimula tayo sa solar charge controller. Ito po ay one solar na 80 amperes na solar charge controller. At gumagamit din tayo ng 3,000 watts na 24 volts inverter. At silipin natin yung parameters, makikita natin yung current na pumapasok. %19 ang load. Sa battery naman, gumagamit tayo ng dalawang 12 volts na 280 Ah na solar homes battery. Meron po silang tag-isang watt meter para kaya nating i-monitor yung status ng bawat isang battery. And then, para sa series natin na connection, meron tayong column meter na may indication kung charging or discharging. So, currently charging siya at makikita natin na ang karga ng battery natin ay 107 Ah. 38% charge na po ang ating battery. Makikita natin sa voltmeter na 100 na ang konsumo na nakasasak sa inverter. Ang default na temperature ay 26 at ito ay lalagay natin sa fast cooling na 16 ang temperature. Makikita natin sa voltmeter ulit na pataas ng pataas ang konsumo ng kuryente. Ito po ay aabot ng 1,000 watts. Tapos bababaan na natin yung temperature. Pabalik ng 26 at makikita natin na bababa na ang konsumo ng wattage hanggang sa maging nasa 300 to 400 na lang plus yung original na 100 na ginagamit na natin kanina. Sa susunod po na video ay tatalakayin natin isa-isa ang mga devices na ginagamit natin sa solar. Maraming salamat po sa inyong panonood.